It's me again, Tin, and welcome to my channel. So, for today's video, napag-isipan namin na mag-swimming today together with my cousins and also my squad. So, napag-isipan namin to guys kasi gusto namin mag-chill, relax, and also mag-bonding. So, we were going today to Musaka Nature Park. So, doon kami mag-swimming today. So, abangan niyo yung mga kaganapan namin doon guys. So, magta-travel muna kami guys, papuntang Musaka Nature Park. So, yun guys, update ko kami mamaya. See you later. See you.
mo sa gutom ba? Gutom na kayo. Musaka gyud. Tingog gining giingon Osaka. Here in Osaka. Bayan. Ay, wag ko na naman ano. Guys, we're here in Osaka. So, tara. Go. Balik na doon, Pikas. Asa to yo? Pikas. Ito yan. Ay, kamang-kamang. Hi guys. Hi Bibi. Oh, what is your name? Hi Bibi. Hi Bibi. Hey, welcome to my vlog. Alaya. Kaya dali mo? Ikaw? Ato ka sa sa. Kaya ano mo? Kaya dali mo. Ako po, sir. Anong gwapo man mo? Ay, ako po. Tumugot? Hi! O, dali. Hi! Hello. Sa'yo gani mo? I'm James Stupid. Dali mo. Dali mo. March 20. Running for 21. This coming February 14. Ang sa may baita sa tistik mo? Ay, photo sa bang. 48 ng botso. Ikaw, Chan? Ang sa... Hi! Hello. Sa'yo gani mo? Chanski. Wow! Chanski for short. Ang sa may mong baita sa tistik? 48, 28, tambotso. Ako na, ako na. Ate, i-picture mo daw kay. Itag na pa. Be. Maglablab na Ha? kami din. Oy. Oh.
Caught in a bad romance. La, la, Ay, ayun na kayo! Ito na ba? Sige na kuya! Ako Ben, gusto mo gawin ka ng... Uy, ikaw ang sunod na! Caught in a bad romance. Smooth talking, so rocking. He's got everything that a girl's wanting. Guitar cutie, he plays it groovy, and I can't keep myself from doing something stupid. Think I'm really falling for his smile. Your butterflies when he says my name. He's got something special. He's got something special, and when he's looking at me, I wanna get all sentimental. He's got something special. He's got something special. I can only bring something sentimental. Ginagawa mo! Yung bag yung inata. Manguli amin. Maghapon na. Baktas na, baktas. Isa ka bulugso. Musa ka. Musa ka mulugso ko. Oy, kamu dira. Naguna. Musa ka mulugso ni. Bangti oh. Lala, batik. Mga pitik mingaw. Papitik. Grabe. Oo. Grabe. So guys, na din nagdadag impedere. Hindi ako. Ayaw ba ho? Tagay, tagay! Nadadag impe. So, mangulit namin. Oh, Jim, pwede na dito, no? Saka. So, dito magtatapos ang aking video. So, don't forget to like, comment, and share this video. Subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa aking bagong video. So, see you next my vlog. Bye-bye!